Developed by the investigative evidence site, medyo sana marunong.
exactly 11:53. Hello, it's exactly 11:53. Kumusta kayo dyan? Sana naririnig ko ba? And sa mga gusto nyo makasali sa chat room natin, feel free to post your messages. I-update na po natin ang lahat sa mga nasa office na po, sa mga kaibigan natin at sa mga organic subscribers natin na halagang walang hintay na sumusuporta. Ito po yung mga balita. Tisoy update. Typhoon Tisoy, dubbed as Kamuri, as international name na no? Kamuri. Tingnan natin dito kung saan maglalaan sa ganito. From news of ABS-CBN sa kanilang news.abs.cbn.com. Ito na po siya. Tisoy to make landfall over Bicol Monday night. Pag-asa. Ano sabi na pag-asa? Sa si Typhoon Tisoy po, international line Kamuri, ay merong lakas na talaga namamantiliga habang papalapit po siya sa Bicol region. Yan po ang pahayag ng weather bureau natin, ang State Weather Bureau ng Pilipinas, ang Pag-asa o Philippine Astronomical Geophysical ano po yan? And Astronomical Services Administration. Yan. Sa kanilang 11 p.m. bulletin kagabi, namataan na po siya na nasa 995 kilometers east of Veracruz sa Catanduanes na mayroong kasamang hangin na 150 km per hour. Maximum sustained winds siya na malapit sa gitna or near the center at gustiness na 185 km per hour. So inaasahan po na si Tisoy ay magla-landfall dito sa Bicol region between Monday evening and Tuesday morning. Nasa par na po kasi natin siya ng Philippine Area of Responsibility. Ang tropical cyclone wind signal po, number 1, ay nasa Kamsur na ngayon. Over Kamsur, Masbate, including Burias, Ticao Island, Camotes Island, and Leyte, ngayong Sunday morning, na makaka-experience na po ng hangin na may lakas na 30 km per hour up to 60 km per hour. So bukas naman, Lunes, magkakaroon na ng occasional frequent heavy rains sa Bicol region, Samar provinces, and Biliran. At moderate occasional heavy rains sa Romblon naman, Marinduque, and Quezon. At sa Tuesday, continuous heavy rains na po yan ang mararanasan din sa Metro Manila, dito sa Bicol region, sa Calabarzon, Calamba, Laguna, Batangas, Mindoro provinces, Marinduque, Romblon, Zambales, Bataan, Pampanga, and Bulacan. At sa iba pang bahagi ng Luzon ay mayroon pa rin pag-ulan na mangyayari. Kaya naman, yung mga nasa low-lying areas na po ay inaabis ko na po ng pag-asa kahapon pa sa kanilang paglikas. So sea travel is risky ngayon. Pagbiyahe ng mga small sea craft sa karagatan ay pinagbabawal na dahil na rin sa anunsyo. So yan po, sa development pa rin sa www.mapler.com. Ito na po ang total of 7 areas in Luzon and Visayas na nasa signal number 1 ngayong Sunday. Catanduanes, Albay, Sugong, Samar, Northern Samar, Eastern Samar, and Biliran. So,
Inaabisuhan pa rin po ang mga residentes na malapit sa low-lying areas na magbantay dahil may flash floods na maaaring mangyari o talagang mangyayari at landslide syempre. Kaya apektado pa rin po ang sinimulan 2019 Southeast Asian Games doon sa Metro Manila, Zambales, at Pampanga. Nagkaroon ng opening ceremony kahapon o kagabi na kung saan hanggang December 11 na mangyayari po yan 30th Southeast Asian Games o SEA Games. So, sa kaalaman ng lahat po, ang ating bansa ay nagkakaroon ng average sa 20 tropical cyclones taon-taon. Ngayon po ay only 14 to 18 tropical cyclones ang na-project po na pagtasa since 2019. Dahil El Nino ng taon ito, naranasan natin yung El Nino ng mga early months, mga first quarter ng taon. Talagang grabe yung inyo. So, ingat-ingat lang po sa mga pamilya nakatira sa malapit sa mga katubigan, karagatan, ilog na yan, magsilikas na po. Mayroon namang kanya-kanyang evacuation center ang bawat barangay o kaya ang munisipyo. O kaya ang syudad na yung kinabibilangan. Kaya as early as this Sunday afternoon ay magdesisyon na kami magsilikas ako. At siyempre po dahil sa bagyo, walang pasok na suspensions bukas. So, eto na po. Dito sa Luzon, sa Albay, all levels, public and private until Tuesday, December 3. Camarines, siyempre all levels, public and private. Naga City, ang heart of Bicol, siyempre naman. Catanduanes, siyempre, lahat din. At Sorsogon, until December 3 yan. Sa Mimaropa naman, Occidental Mindoro, doon sa Magsaysay, all levels, public and private. From doon, sa Calatrava, all levels, public only, until Wednesday, December 4. Corcuera, all levels, public and private. At sa Eastern Visayas, Northern Samar, all levels, public and private. Yan po ay galing sa www.proctor.com news, online news channel. Sa ngayon nga po ay nararamdaman natin ang pagulan dito sa Naga City na mayroong hangin. Yung average na hangin ay 30 kph. So ano na din yan, ramdam na rin natin yan. So mag-isa na po, sana mahinaan naman ito so yung lakas niya pag makarating niya sa kalupaan. Naalala ko na yung 2016, December ay celebration ng Christmas o December 25. Talagang grabe yung nakabot ko. Basang-basa ka kasi kung hindi nabuksan yung isang bintana, ay hindi na makakapasok yung hangin. Kapag nabuksan kasi, talagang papasok na yan. Kahit maliit lang na siwang, ako, talagang grabe na yung lakas na biglang nabuksan. Tapos yung mga salamin, nagkapasagan na. Kaya lusot lahat yung hangin kung saan bumadako. Dalawa lang kami noon sa bahay. Grabe yung naranasan namin, lahat basa. Anyways, basta buhay tayo, okay lang. Kahit maraming labahan na mangyayari. In the meantime, pasok lang kayo, pasok. Dito sa ating channel, first time kong matagal na mag-LS. Yung isa nating kababayan na nag-watch dyan, palike namin dyan, o patamsak naman.
Sa kanyang sisira.
stream natin. May donate na live stream natin kaya magpapaalam na ako. Salamat sa nakinig sa akin. So, it's safe for Filipinos who will be affected by the Tisoy. And let us pray for the people